good morning mga kasursur. It's me again, Paula the Explorer. Ngayon, nandito po ako sa Barangay Ginabang, Bacnotan, La Union, na kung saan ginaganap po ang Charity Ride for a Cause, na hosted by the Cousins Riders Club, La Union Chapter, at in collaboration with Flaming Star Riders Club, La Union Chapter. Yun po. Kaya, ngayon kung nakikita nyo po, nandito po yung mga ibang kapwa ko riders. Nandito po sila sa likod ko. Tapos yung mga nag-host or nag-collab po, nandito rin po sila. Tapos kung makikita nyo po, dito po yung barangay hall po ng Ginabang. At doon po sa baba, ginaganap po yung Charity Ride for a Cause. Pasok po tayo mga kasursur. Hey guys! Shoutout kayo. Yeah. Dito ba yung kwan? Iba. Doon po sa kabila. Sige po. Ito yung venue. Hello po, good morning. Dito po yung venue kung saan ginaganap po yung Ride for a Cause. Ito na nga mga kasursur, i-interview ko na po yung ating beneficiary para alam po natin kung ano po yung naging case niya po. Ito, nandito na po yung ating beneficiary, si ate. Hello, good morning ate. Good morning po. Ano pong pangalan natin? Marina Balmonte po. Marina Balmonte daw po. Ilang taon na po tayo ate? 49 po. 49. Taga dito ka ate? Taga dito sa Ginabang po. Taga Ginabang daw po siya mga kasursur. Ano naman po yung naging sakit po natin ate? Parang aneurysm ba? Aneurysm? High blood marami. Ay marami. Ano po yung nararamdaman ng may aneurysm po? Nahihilo po ako. Nahihilo tapos Tapos parang kung maglakad ako parang robot ba? ay matigas yung katawan niyo po, ganon. Ganon daw po yung aneurysm pala. Kasi sa mga hindi po nakakaalam po, ganon daw po yung epekto ng aneurysm ate. Yung nahihilo ka tapos Sabi naman nila, nagpaano ako ng sitaniogram, yung utak ko po, may blood vessel daw na hindi dumadaloy ba. So anong gagawin nyo doon ate? Ipapa-opera? Daw pa MRI muna po bago opera. Para ma-sure kung ano yung nasa utak ko. Para makita po yung talagang pinagmumulan ng sakit niyo po. Yan mga kasursur. Yan po, na-interview ko na po yung ating beneficiary mga kasursur. Thank you very much ate sa pagpapaunlak. Maraming salamat po sa tulong nyo. Isa akong napiling yung tulungan. Sana po tulungan kayo ng Panginoon para marami pa kayong matutulungan na katulad ko na may sakit. Yan, narinig niyo po, nagpapasalamat si ate sa ating mga riders at saka sa mga solo riders, vloggers at saka iba pa. Yan. Ingat po kayo. Thank you ate. Salamat. Thank you sa pagpapaunlak. Salamat. Yan. Na-interview ko na po yung beneficiary natin. Kaya yun, nalaman po natin yung kanyang kalagayan at yun na nga. Thank you. Heto mga kasursur, mag-shoutout daw yung kapwa ko riders. Hello po. Shouty guys. Shoutout po. Shoutout po. Shoutout po. Ganun lang? Wala man lang kayong sinabi. Eto, shoutout po kayo. Shoutout! Anong pangalan? Ang pangalan ko, Mary po. Ikaw ate, shoutout Monica ka. po. Monica, shoutout na ate Monica. Leslie. Yan. Mayra po, shoutout. Eto mga sir, shoutout na kayo. Hello, welcome to Bacnotan. Kayo sir. Mark Maming. Ano? Mark Maming. Taga saan po? Kandon, Ilocos Sur. Pares tayo. Taga Candon ako. San Antonio ako. Ikaw sir. Person. Ha? Person Bacnotan. Bacnotan.
Ayan. Ay, may kapwa akong taga-Kandon. Saan ka sa Kandon? Tagalogos ko kayo. Tagailocos kayo, taga-Kandon ako, San Antonio ako. Mabuhay mga taga-Kandon. Sige, yan. Sige mga kasursur, bye-bye! Ito na nga mga kasursur, na-receive ko na po ang aking certificate dito sa may Barangay Ginabang, Bacnotan, La Union. Ito na po mga kasursur, bye-bye! Till my next vlog po mga kasursur, bye!